Pusat Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! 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 Wow! I feel good! Luzon, Visayas, Mindanao, and World Wide Web. Philippine Standard Time, it is now 30 minutes after 5 o'clock ng hapon. Eto na naman, makakabakbakan ninyo ng musika, malulupit na tugtugan, sama-sama tayo dito sa EDSA! That's right mga kabisyo, kasama na naman po ang sobra-sobra, mas matindi pa kay Toguro. Walang iba kundi si Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre kasama din nyo abang lingkod Diego Bandido! pag may buhok, hindi ako yan. Kamusta ang inyong Lunes? Lunes na Lunes, dapat punong-puno ka ng enerhiya. Parang si Taguro. Naiintindihan to ng mga kabisyo nating nakapanood na sa Netflix. Dahil isa sa mga kinahuhumalingan ngayon itong panunood ng, naalala mo ba, Angkol, yung pinanood natin nung dekada 90, yung Ghost Fighter. Andyan yung Reagan! Ang matinding ispadang espiritual ni Alfred. Ang si Dennis na taong lobo. At saka siyempre, sino ba naman ang makakalimot ng Black Dragon Spirit Technique ni Vincent? At siyempre, ang napakalupit na kapangyarihan ni Master Jeremiah. No. Ayan! Buong-buo yan mga kabisya, kaya yun yung kinahuhumalingan. Actually, ako natapos ko na buong series. 2 araw ko lang nilamay, ayun, tapos na. Well, mga kabisyo, talagang nakakatuwa. Mag-i-enjoy kayo, promise. Subukan nyo. Okay, mga kabisyo, syempre, sa mga kabisyo naman po natin na busy kagaya dito sa MBC ngayon. Sobrang busy lahat ng mga utaw dahil nga po sa gaganaping Christmas party. Wow! Ayan. At ang tema po ng Christmas party namin ay maskara. Sasali ka ba? Oo, tangi. Magmamaskara ka ba? Oo. Wag na! O bakit, tang? Wala naman pinagkaiba eh. Kung sa bagay, na-realize ko rin din, bakit ba ako magmamaskara? Pag nakita nila yung ulo ko, ay si Diego yan. Ang saya-saya! Ang saya-saya! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Ay nako, pero siyempre, kagaya nga na nabanggit ni Rakitera, may manifestation siya. Pinakamababa dapat na mapanalunan niya 5K. Ako naman, di na ako nag-iisip. Pero malay mo. Yung minsan yung mga hindi nag-iisip, yun pa yung panalo. Di ba? Well, mga kabisyo, sabi nga sa psikolohiya, kung lologikan po natin ito, the more na nag-i-expect ka, mas malaki ang disappointment. Kasi expectation and apprehension leads to disappointment. So pag hindi ka nabunot, masama ang loob mo. So kung hindi ka nag-i-expect, hindi ka nag-anticipate, wala lang. Chill lang. Kasi pagdating ko ngayon dito may inabot na si Kiko Tanggero sa akin Solve na ako dun
Hoy, batiin ko lang ng happy birthday ang pinaka-pogi, pinaka-gwapo nating kaibigan na magse-celebrate o nagse-celebrate na kanyang birthday. Happy birthday sa'yo, Papi. Ayan, LJ Panganiban. Ayan, happy birthday sa'yo at nawa kapatid. Tuloy-tuloy mo lang ang iyong pagtulong sa mga nangangailangan at nawa i-bless ka pa ni Lord na more years to come sa iyong pagse-celebrate ng iyong birthday. Ang tanong, wala ba tayo dyan? Again, happy birthday, Sir LJ Panganiban. O, diba? Maraming salamat sa inyong pagtutok mga kabisyo. At sa'yo din, Uncle! Hanggang alas 9 tayo ng gabi! Tuloy-tuloy tayo! Paskong-Pasko na talaga! Bakit ko nasabi? Traffic na! Sasakyan sikat, basta't Love Radio, ang radyo mo.